Bangon mo ba? Ay, nabangon mo. Oh, kit na namut ko na kapiling pa ito ng gayan. Ang ka-live kami. Ngalan ko sa akin. Di mo kuya. Takot sa dimitan. Pwede mo may nangamalit, ay di ba na ako? Bye? Ito mo po ang... Wait, what? Kakalakalman. Iman mo. Gantang mo yun. Ha? Gala. Nyaman lang. Siguro na. Kaya yung piwa eh. Apa? Talaga ng parang dukot ni sigarilyo. Nakakilay sa kayo dito ba? Suntukan ito po ito na. Nakalang ka, sigarilyong po at saan mo ka. Sigarilyong po at saan mo ka. Sigarilyong ka, sigarilyong ka. Malaki. Ikaw makiwan. Ha? Sigarilyong. Ikaw may... Silong. Silong. Manunaw kita, kanta mo sa pangalan mo. Manunaw kita ko. Natin, ito kalabangan. Oh, hindi. Paano na? Malay. Dulot sa pa. Dulot sa pa. Artist na po, ikaw mo. Kapag ya? Right? Ya? So, hirap iti-iti sa kan? Utang at apang pulwilta. Sa kayo dahil ikot mo. Dapat ikat po.
Bus, kabang mo na. Tapos. Masarap ba yung city? Sarap ka sa Nala ka. Talaga lang doon tayo, ewan ko. Sempurna. Kabidyo ba di ka rin mo? Suka. Kaya pasutin na ito. Ano na daw tayo video pa? Hindi, yan. Andre. Si Bune, mga nalulot, di kasi nalamay ito sa mong kwet. Gigibe, nagkarga ng ano, popcorn. Yun. Kaya, mura ka. Ay, may kaya ito bakit mga tawagan nyo, kapag pawelan mo ka ng mayaw. Siki mano. Nataklaya, balik-balik yan ang kulo yung tamay tubon. Namak ka ah. Dan. Tribunal. Namak ka. May pala yan. Wala niyo, may ginamit na dito yung wala niya ah. Ang nahandol. Gawin ko yung kulto yan. Oh. Kaya pag-site yan, nakantay yung mundo na ka. Magkaroon ng welding na diba natatanong kay tabakong ano. Hindi ko rin babalan ng buti saya. Slalom ko. Ano slalom balon? Babalag ka ito, alam mo dito, babalag na ito.
hirap ka. Ikaw yung pinuntan ko. Ano kasi yun? Yo. Ikaw ba si Dad? Okay. Okay, okay. Bulat-bulat. Kanya, pagkaka-aburrido to at pala na-access sa rin nyo ay. Yun. Yung karoon tayo ay. Karaso. Sayang ka mo, tigaw mo sa akin. Sa kamanan sa iyo. Meron semua. Ikaw. Bakit buo na ata? Na, kailangan mo ng ulan. Isnagot ba po? Nana, pansaratan sana yung sakit. Yo, sarat. Sige, yan dito. Sige. Yan. Gusto tayo ito dito. Sila pala ba dito tayo? Sige. Siklol tayo, di ba? Diba? Sabi may luma. Tapos dito lang ako. Ano ay eh? Ano naman pinipigyan ang Mambalag lang mo. Bigla ako. Ito for me dahil pati sa ako. Magpulat ka ako. Sa Brendan. Gano? Uy. Tingnan ka. Kakabuli pa rin. Bago pa na. Ako na yung dingan ko.
Ano wala lagi? Itay lang kaya.
Ibay lahat. Matibabagan yung matibay si Kamochiki mo. Minilibing ko ni matibay garay si hindi ka nilitipan. Pistan ko na. Yung garay ng utang. Puro flux. Nasusuko tayo ng team namin ng tingin. Ayan. Balik lang yung alis. Nandun ko yung manaya. Hindi. Baru kaya. Saan? Okay, ano building? Bakit nagagawin mo? Eh, hindi ka kakatikin tanay. Sulit, kalit na. Okay, ang putot ka niya. May sulit. Para. Yan eh. Para mag-yun. Okay, hindi mo. Gusto ka na.
Ah. Na ini kay kisita niya. Ay, ay, tumulim niya. Wow, na tayo ka. Nako. Kaya yun sa gato. Ha? Ay. Sarap na. Dito ako pang parehas sa saya ay sa isang puto.
tayo, kaya utilization. Kaya sa alpun mo, sinabay ba yan? Sa dyan ang pinag-kailangan. Siyempre si City sumunod siya. City mo na City wala. Ulit ba yung kwenta to? Di ba? Ito po ano. Ay, pagdadaan. Ano ulit mo? Mata. Ganun. Sobrang. Hindi sa akin, tabay sa pagtamaan. So, Tan. Nga. Tanay. Tan. Yeah. Hindi ko makita ko na. Yung kanya ano, mapikay bag mo yung sulod. Sige, salamat po. Ano tayo po niya. Yung mister sa dulo.
Ito lang. Nice. Pinagtuturo lang ang gusto niya. Ha? Pinagtuturo lang ang gusto. Marami pa ako ito pa. Marami ito kanan na to. Ang bago na. Kaya Jo. Ano to? Ano to? Ha? Ano ba tayo? Ano ba tayo? Di ba tayo garin ka? Oo, tama si Wot. Ito na ito. Sira ka na. Jika tulisan mo na baka mas sinabi, manggal karapas yo. Nandiyo, tiga karapas ito kala. Ginagawa na mo. Hindi lang nila. Naruura. Naruura. Nangyari ka na building ko ng dito. Kasi nakaka. Ako ang tingwenta yung building ko. Bakit? Ako lang buto. Wala, kung pala may royal marami. Ha? Mas yung tubo mo. Kung may nadudulan mo, bilis na ako. Oo. Palis na kasi.
Tutut! Ang klak-klak